Kasado ing 27 likha ng Central Luzon Trade Fair ang ganapan king Mega Mall. Ay ning detalye ng Patricia Mamangon. Aabot sa 148 exhibitors mula sa rehiyon ang lalahok sa 27th likha ng Central Luzon Trade Fair na gaganapin sa SM Mega Mall, Mandaluyong City mula October 15 hanggang 19, 2025. Ibinahagi ito ng Department of Trade and Industry o DTI Pampanga Provincial Office sa isinagawang kapehan with media nitong October 1 sa Barangay Santo Niño, lungsod ng San Fernando. Ayon kay Cristina Evangelista, Chief ng Business Development Division ng DTI Pampanga, nasa 70 sa mga kalahok ay mula sa food sector, habang ang iba ay kinabibilangan ng mga negosyong nasa garments, furniture, crafts at iba pang local products. Ang likha ng Central Luzon po, ang immediate na goal po natin dyan is talaga makatap ng institutional buyers. Hindi lang yung one time na bibili sa iyo, pero ang gusto talaga natin maging regular yung ating transaction with our buyers, yung mga supermarkets, yung mga foreign buyers associations, or even yung mga exporters. Kasi yun ang gusto natin, long-term po na sales na transactions between our MSMEs and our target buyers. Karamihan sa exhibitors ay mula Pampanga at Bulacan. Tampok din dito ang mga produkto mula sa 7 probinsya ng Central Luzon. Layunin ng trade fair na itaguyod at ipakita ang husay ng mga produktong gawang Central Luzon. Gayon din ang patuloy na pagtulong sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs na makilala sa mas malawak na merkado. Ang likha ng Central Luzon Trade Fair ay taunang proyekto ng DTI, katuwang ang mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor upang maipakilala ang kalidad at likhang yaman ng rehiyon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.